Good afternoon. Magandang hapon po, ma'am. Good afternoon po, Doc. Good afternoon, Doc D. Thank you for accepting my invitation for our first Learning Action Cell sa Sampaguita High School, Araling Panlipunan Department. Alam ko po, napaka-busy nyo po, pero you managed to find time to be with us this afternoon. Thank you so much po, Doc D. Yes, pasensya na ha. I'm here at Tagaytay. So if you don't hear me loud talaga, pakisabi sa akin ha. Kasi nandito lang ako sa likod. We are having our seminar in validation of the FLBC. Let me know. Okay? Okay po, Doc D. Okay, Ma'am Obias, let's start the ball rolling for our first Learning Action Cell, first quarter. Go, ma'am. Okay po sir, maraming salamat po. Magandang hapon po sa ating lahat. Welcome sa Learning Action Cell number 1 ng Kagawaran ng Araling Panlipunan. Bilang formal na pagsisimula ng ating programa ngayong hapon, simulan po natin ito sa isang panalangin na pangungunahan ni Ginang Jenna A. Vasquez mula sa Team Daigdig, Grade 8 AP Teacher. Ma'am Jenna. Like this, the fourth, the fifth, the minor fall, the major lift, the baffled king composing, hallelujah, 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 hallelujah. Heavenly Father, we come to you this morning. We are asking for your blessing and help as we are gathered together. We pray for your guidance in the matters at hand and ask that you will clearly show us how to conduct our work with a spirit of joy and enthusiasm. Give us the desire to find ways to excel in our work. Help us to work together and encourage each other to excel. She broke your throne, she cut your hair. We ask that we will challenge each other to reach higher and farther significance than we can. We ask this in the name of the Lord Jesus Christ. Amen. Para po sa ating attendance checking, ito'y pangungunahan po ni Ginang Roberta Cipriano mula po sa Team Asia, grupo sa Araling Panlipunan 7. Magandang hapon po. Muli po, si Ginang Cipriano ang naatasan sa pag-check ng attendance. Bawat team po ay kapag tinawag ko po, hindi lang po yung team leader, lahat po tayo. Sisigaw po ninyo ang inyong team at sasabihin po ninyo para sa grade 7, alive, sa grade 8, wow, sa grade 9, progreso, at sa grade 10, amazing. At para po sa ating department head, great. Okay? So, umpisahan po natin para sa grade 7, Team Asia. Tinatawagan ko po si Ginang Nairaida Celestino. You can open your camera, teachers. Ma'am Celestino, where are you? Team Asia, Ma'am Nairaida Celestino. Team Asia, Okay. alive! Ma'am Marian Penetrante. Team Asia, alive! At ako po ang inyong lingkod, Ma'am Roberta Cipriano, Asia, alive. Thank you para sa grade 7. Punta po tayo sa grade 8, Team Daigdig. Pangunahan po ito ni Ma'am Belinda Villacote. Hello, Ma'am. Daigdig, wow. Okay? Ma'am Belinda Villacote. Team Nandiyan po ba? Daigdig, wow! Very good.
Ma'am Jonelyn Obias, Team Daigdig, wow! Ma'am Jenna Vasquez. Team Daigdig, wow! Thank you, ma'am. Talagang feel na feel ni Ma'am Vasquez. Punta po tayo sa grade 9, ang Team Economics. Ang kanyang lapong ay Team Economics Progreso. Pangunahan po tayo ni Sir Clint Dasico. Hello po, sir. Ma'am, hindi na po ako grade 9, ma'am. Grade 10 na po ako. Ay, sorry po. Hindi ko po alam. Si Sir Jacob po. Team Economics Progreso. Ay, thank you. And Ma'am Abby Rebadulia. Wala rin po. Alam natin na kasama rin po siya sa department, ngunit siya pa ay nakalib. Okay? Sino pa po? Sir Randy. Master Teacher Sir Randy Sigoy. Team Economics Progreso. Thank you po, sir. Meron po ba ako nakalimutan sa grade 9? Si Ma'am Hermo po. Ay, si Ma'am Hermo po ang nalipat. Nakan po. Ma'am Michelle Hermo. Team Economics, Progreso. Thank you po. Para po sa Team Contemporaryo, amazing. Ma'am Mary Ann Cardenas. Good afternoon, amazing Team Contemporaryo. Ma'am Sir Clean Dasico. Good afternoon po. Team Contemporaryo po. Amazing po. Ma'am Kim Francisco. Blooming afternoon po, Team Contemporaryo. Amazing. Ang ating department head. Thank you po, Ma'am Kim. Sir Noel Sarcilia. Sir, andyan po ba kayo? Yes po, present na present O po. sabihin po nyo, sir, Araling Panlipunan, great. Go, sir. Ano po sabihin ko? Araling Panlipunan Department, great. Okay, go, Sir Sarcilia. Okay, Araling Panlipunan Department, brave. Okay, thank you very much. Marami pong Magandang salamat, hapon Ma'am sa inyo lahat. Cipriano. Okay po. Okay, maraming salamat po, Ma'am Cipriano. Para naman po sa ating house rules, ito po ibabahagi sa atin ni Binibining Kim Francisco, guro sa Araling Panlipunan 10 mula sa Team Contemporaryo. Araling Panlipunan Department, online house rules are: Number 1, be on time. Number 2, mute your microphone when you are not speaking. Number 3, respect the speaker by listening attentively. Number 4, if you have questions, use the chat box for the moderator to meet you. Number 5, dress appropriately. Number 6, check your internet connection, your headset, microphone, and camera. 7, stay focused, avoid multitasking. Number 8, prepare for a backup plan. Number 9, just speak at the normal level. And number 10, do not leave the conference room without permission. That's all, and thank you. Maraming salamat po, Ma'am Kim. Para naman po sa ating ibabahagi po ni Ginang Mary Ann Penetrante ang LAC Session Guide, guro sa Araling Panlipunan 7 mula sa Team Asia. Ayan po. Hello, good afternoon po. Permission to share po my screen. Sir Clean. Sir Clean ba yung nag-ano? Share ko lang po yung aking screen for a while lang po. Ayan, so ayan, sandali lang po ha, kasi medyo nagloloko po ang internet. Ayan, so kita na po ba yung aking screen? Opo, kita na, Ma'am. Ayan, Penetrante. salamat po.
So ito po, Araling Panlipunan Department, TQC and LAC Plan first quarter po. Ano po yung pag-uusapan natin for today? Ayan. So LAC topic is project lead. Leading individual development to essential readiness. So ngayon po yan, November 9, Tuesday. And ang platform po natin is Google Meet na lahat naman po tayo ay nandito na po. And ano po ba yung pinaka-topic? It is utilizing the CID learning station and the AP YouTube Learning TV via blended learning modality and development needs indicator to ensure the positive use of ICT to facilitate the teaching and learning process PPST indicator 1.3.2. And ano po ba yung mga objectives or layunin natin? By the end of the session, participants should be able to, number 1 is to determine the use of learning resource portal and AP Learning TV in blended learning modality. Number 2, discuss the utilization of the CID learning station in Araling Panlipunan. And last but not the least, set protocols and norms in the department to facilitate the teaching and learning process. So, ayun lamang po and maraming salamat po. Okay, maraming salamat po, Ginang Penetrante. Para naman po sa ating unang tagapagsalita ngayong hapon, ito ay ipapakilala sa atin ni Ginang ni Raida Celestino, guro sa Araling Panlipunan 7 mula sa Team Asia. Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ang aking papakilala ay isang magaling, mahusay at matalinong guro at pinagmamalaki ng ating departamento. Ang sabi nga niya sa pagpapakilala kay wala pong nakaredy, simple lang daw po sasabihin ko. Simple pero mula sa aking puso at sa ating lahat, ipinagmamalaki natin ang ating master teacher, Sir Randy Estigoy. Hello po, sir. Kayo na po. Maraming salamat. Maraming salamat po, Ma'am Neri. Permission to share screen po, Sir Clint. Ma'am Vasquez pala, si Ma'am Vasquez. Permission to share screen po, Ma'am. Ayan, salamat po. Okay, so ang ating ayan. Nakikita na po ba yung screen? Ayan po. So ang ating pong talakayan para sa Learning Action Cell is the revisiting of the department programs and the integration of the AP Learning TV na ginagawa naman po natin last year pa. So I am yours truly po, naka-department po ninyo na magbabalik tanaw po tayo kung paano po iinog ang AP Learning TV para makatulong sa ating blended learning modality. Magsasurvey po muna ako. Ano ang madalas mong i-upload sa AP Learning TV at bakit? Isulat po sa in-call message ang sagot. Ayan po. Ano ang madalas mong i-upload sa AP Learning TV at bakit? Isulat po sa in-call message ang sagot. Ayan po, sabi po ni Ma'am Penetrante ay mga gawain ng bata. Sabi naman po ni Ma'am Cardenas, mga learning outputs ng mga bata. According naman po, teka po, magbasa po tayo, no? Ayan po, sabi naman po ni Ma'am Belinda, good BM sa lahat. Ay, sorry, kanina pa pala to. Ayan. So, sabi naman po ni Ma'am Michelle Hermo, video na ginawa ng mga students sa kanilang performance task. Ayan. So, sabi naman po ni Ma'am Jonilyn Obias, video lessons. At sabi naman po ni Ma'am Jenna Vasquez, upang magamit sa karagdagang pagkatuto, mga video lessons. At nagdagdag po si Ma'am Belinda Villacote ng outputs. At sabi naman po ni Ma'am Roberta Cipriano, ni Ma'am Shi, pag-uulat ng bawat pangkat. At sabi naman po ni Ma'am Neri Celestino, ang ating magiting po na teacher po, mga TikTok ay, by the way po, para po sa kaalaman po ni Dr. Directo, ang nanalo po sa Teacher's Day sa Huwarang Guro para sa taong ito sa SSG ay walang iba po kundi si Ma'am Neri Cipriano. Ayan po. So, Ma'am Nairaida Celestino. Sorry po. Nairaida Celestino. Sorry po, Ma'am Neri. Ayan. So, sabi naman po ni Ma'am
ni Ma'am Roberta, ni Ma'am Mamshi, pag-uulat ng bawat pangkat. Sabi ni Sir Clint, mga programa po ng AP. Si Sir Clint po ay ang SIBS advisor po. Yun po yung sa ombudsman. Sabi naman po ni Ma'am Kim Francisco, mga video lessons po. Malamang po mga taga grade 10, mga kontemporaryo na mga lessons. Kay Ma'am Jonilyn Obvious po, updates po ng Historico Club. At yun po ay parte po ng ating ibibisita ngayon. At dinagdag po ni Ma'am Michelle Hermo yung lock videos. Opo, meron po tayong mga recording ng videos. Nagkaroon po tayo ng 8 lock last year. At yung SSG videos. At dinagdag po ni Ma'am Belinda ang mga achievements po ng estudyante. Salamat po sa pagtugon mga kapwa guro. Ngayon po, ang flow po ng ating discussion ay nakapokus sa 3 layunin. Ang una po ay ang background and status of our learning resources. Kumusta nga ba? At ano po yung updates ng ating mga AP programs? At ang panghuli po ay ang pagbisita sa ating AP Learning TV. So para po malaman ang ating background sa AP Learning Resources, naghanda po ako ng 3 minutong video para dito. Panoorin po natin.
So maraming salamat po. At napansin po natin na ito po yung ating package ng Sampaguita High School LRMDS portal. At nandito po nakalink po ang ating mga modules na nakaraang taon at ang mga ina-upload pong modules ng DepEd Caloocan ay nagkakaroon din po tayo ng storage dito para sa taong ito. Ngunit ang ating pong learning resource sa learning portal ay hindi lamang tungkol sa module. Nakita po natin sa ating video na meron po itong mga profiling, kasama po dito yung mga iba't ibang pages ng mga club. So lahat po ng mga FB pages ng 8 club, 5 organization at ng SSD po ay nakalink po dito sa ating pong LRMDS portal. At ang pinakamahalagang bahagi po ng ating mga learning resources, ito po yung isang link na kapag halimbawa may internet ang bata o ay pwede niyang puntahan po yung mga e-library. Meron po itong mga e-library katulad ng Project Gutenberg, Library Instant at saka Inkdesk. Nandito rin po may mga available na mga courses mula sa massive open online courses brought to you by the US Embassy at maging ang DepEd Central Portal po ay nakalink dito. Sa ilalim na bahagi ng learning resources ay ang mga ahensya ng gobyerno katulad ng Pag-ibig, PhilHealth, GSIS at iba pa. Kaya makikita po natin na ito po ay parang ano lang siya, parang kumbaga sa LRT yung parang post kung saan makikita yung iba't ibang mga link. Ngunit yung mga iba't iba pang network ay may kanya-kanya ring mga network or website. So nagkaroon po tayo ng idea tungkol doon. Anong kinalaman nito sa ating sa ating pag-aaral ngayon? Ang ating pong LRMDS portal link ay bit.ly Sampaguita HS LRMDS portal. Meron po ditong link ang Historico page na official portal po ng Araling Panlipunan Student Club. At yun po yung ginagamit natin para sa ating mga activities, para sa lalong-lalo na kapag AP month at saka yung mga monthly activities po. Hindi po kasi tayo humihinto sa ating mga gawain sa Araling Panlipunan sa pamumuno po ni Ma'am Jonilyn Obias bilang Historico Club Advisor. Siya po yung namamahala ng mga activities para dito. Nakalink po yan dito. So ano pang makikita dito sa ating pwesto ng learning resource? Ang learning resource po natin ay patuloy na umiinog at ito po yung ating mga programa sa Department ng Araling Panlipunan. Kaya po meron po tayong listahan o komposisyon ng Continuous Improvement Organization. Base po sa ating patalakayan noong nakaraang taon hanggang ngayon, ito po yung ginagamit nating komposisyon para sa ating continuous improvement plan na ibinahagi sa atin ng isa pong masipag na kasamahan sa Araling Panlipunan na si Mrs. Mary Ann P. Cardenas. Ito po ang composition ating pong bisitahin. So ang team leader po natin, walang iba po ang ating AP Department Head na si Sir Noel A. Sarcilia, katuwang ang facilitator na si Mrs. Mary Ann P. Cardenas, at ang ating pong scribe ay si Mrs. Jonelyn Obias at Historico Club Advisor din po. Para naman po sa communication sa bawat grade level, nandiyan po si Mr. Clint Frederick Dasico at ang ating pong documentation, ginagawa po yan ni Miss Mary Ann Mataverde na ngayon po ay Mrs. Penetrante. At ako po bilang kasama ninyo sa kagawaran ng Araling Panlipunan, ako po ang process observer at tumitingin kung ano yung mga positibo, yung mga best practices, o yung mga bagay na dapat nating i-polish o yung mga dapat nating lagyan ng improvement. So, yun po yung mga specific na trabaho o particular na trabaho ng bawat isa sa atin sa continuous improvement plan. So dahil wala tayong face-to-face class at hindi pa nagmamarso na magiging plano para sa face-to-face classes sa susunod na taon, ay nakapronta po tayo para sa blended learning approach. Kaya naman ang ating mga continuous improvement para sa mga intervention at mga advanced students ay nakafocus po sa distance learning modality na kung saan ginagamitan natin ng iba pang o yung alternatibong paraan para makakonekta sa magulang, sa mga mag-aaral at maging kapwa guro yung mga advisors po, no? Okay po, ine-next ko lang po. So ang ating pong continuous improvement program ay nahati po sa 2 proyekto. Ang proyekto po na project leader at ang proyekto po na project alab.
Ang una po nating proyekto ay Leading Individual Development to Essential Readiness o Project Leader na nakafocus po para sa mga teachers at mga advanced learners. So ang project leader po natin, from the word itself to lead, ang ating focus dito ay to ensure the positive use of ICT to facilitate the teaching and learning process na nakalagay sa ating PPST indicator 1.3.2. So, bakit po ito ang ating major objective para sa project leader ngayong taon na ito? Dahil ang ating pong moda ng pagtuturo pa rin ay naka-blended, di ba po? May offline learners, online learners, at saka modular learners. At ito yung kailangan nating maiproseso o ipolish pa dahil sa nakita nating improvement mula sa CI na ihaharap na nakaharap po sa ating statistics na ipepresent po sa mga susunod na araw ng ating CI team. At ang pangalawa po nating project ay yung para naman sa remediation. So dalawang bahagi po, no, para sa teachers and advanced learners at para naman dito sa struggling learners na tinatawag nating Project ALAB. Ang Project ALAB po ay nakatuon sa mga acronym words na angat sa larangan ng Araling Panlipunan ng ating bayan na iprinisenta nga po ni Ma'am Cardenas last year sa ating LAC session number 1 at nagkaroon tayo ng update noong LAC session number 8. So, ang ating pong objective dito ay bridging the gaps. So, from the word itself, yung mga gaps, yung mga loopholes o mga butas, bridging the gaps of learners' academic performance through remediation. So kung nai-imagine nyo po ang ating pong proseso sa ating programa sa Araling Panlipunan Department, mula sa paaralan na naglalabas ng mga learning resources ay nakakabit po ang ating main objectives ng continuous improvement plan doon. At ito po ay nahati sa dalawa, which is Project Leader at Project ALAB, para maging whole package siya. Di ba po? So, naintindihan po natin. At katuwang po natin sa kagawaran ng Araling Panlipunan ang ating mga student team na tumutulong po sa atin. Meron tayong mga organization na kinokonekta para dito. Mula sa student body ay meron po dito mga organization. And by the way, ang ating pong SSG advisor na isang independent organization na may hawak ng lahat ng clubs and organization ay walang iba po kundi si Ma'am Michelle Hermo. At nakita po natin sa O-taking na meron pong mga organizational chart ang bawat clubs o yung mga academics at saka yung mga organisasyon. Okay po? Sa atin po sa Araling Panlipunan, ano-ano po yung mga organization na konektado para sa ating programs? Nandiyan na po yung Historico Club na nasa gitna na pinamumunuan po ni Ma'am Jonilyn Obias. Okay po, ang team niya po ang namamahala para sa pag-aanunsyo ng mga activities ng Araling Panlipunan through the Historico page. Ayan po. Nandiyan din po sa ating kaliwa ang LRMDS portal na nag-a-update naman po ng modules, nag-a-update ng mga e-library at nag-a-update sa mga students regarding sa mga kailangan nila sa student portal. So ang student portal po kasi existing lang siya, timing lang siya, ikiklik lang ng bata, sila na po mag-e-explore. Sa kabila naman po, sa kanang bahagi, nandiyan naman po ang Sampaguitarian Integrity Blitzer na isang organisasyon na konektado sa CIC o yung sa Ombudsman po. So ito po ay pinamamahalaan ng ating tagapayo na nasa grade 10 na sa Mr. Clint Dasico. So kumpleto po ang ating student team pagdating sa organization and club. Maliban dyan, ngayong taon na to ay may bago. Dahil po tayo ay nag-adjust noong nakaraang taon sa pandemic na medyo na-neglect natin yung paraan ng pagtitrain ng ating mga pool of scholars. Yes, we are training students but it is not established. Ngayong taon na ito, ang ating student team under ng project leader ay nagkaroon ng organization para sa pool of scholars ng Araling Panlipunan. At itinatawag nga itong Student Information Specialist Board. Bawat isa pong guro ay may mga kinatawan na mga mag-aaral at ito pong mga mag-aaral nito ay hindi limitado. Sa kanila pong mga kinatawan ay may mga kinatawan pa. Parang ganun po. May mga pa. Ibig sabihin po sila lamang po yung representante ng kanilang mga guro pagdating po sa digital information. At tinawag nga po silang Student Information Specialist Board. Nagkaroon po sila ng eleksyon noong nakaraang araw
at nagkaroon din po ng orientation at inayos mo ang organizational chart. And this is a work in progress. Ngayon po, dito po, ano po ang magiging layunin ng ating bagong student team para sa Araling Panlipunan pagdating sa pool of scholars? Sila po ang mamamahala ng pagkonekta sa mga kamag-aral at kapwa sampaguitarians pagdating sa ating AP Learning TV. So sila po ay inyong magiging katuwang para makapag-focus po kayo sa inyong pagtuturo at kung meron po kayong ipapa-upload para sa ating AP Learning TV, sila po ay handang humalili para sa inyo. Ayan po. So nandyan po yung team, nakikita po natin yan. Under po iyan ng Araling Panlipunan Department. So, gamutin na natin ang problema. So under ng Project Alab ay ang para sa mga remediation program. Noong nakaraang taon na 2020-2021, ang nag-initiate at natutuwa po ako sa Historico Club. Marami pong salamat sa dedication ng Historico Club Historico Club Advisor sa dedication sa paggawa ng Project Help. Ano po yung Project Help? Ang Project Help po ay ang Historico Eliminate Learning Problems at mula doon sa mga listahan ng mga nakita natin may problema ay nakapag-create o nakapag-develop ng programa ang Project Help para abutin ang mga magulang at ang mga mag-aaral sa pamamagitan ng group chat. So nagkaroon sila ng parang group chat doon tapos per grade level ay pinamamahalaan ng mga grade level leaders mula sa Historico Club at nakatulong ito para sa digital peer tutoring approach ng Historico Club. At napakaganda nitong senyales. Yun nga lang, may mga nakita tayong dapat na i-bridge ang gap. At isa na dito ay ang learning resource. So nakita po natin na sa bawat guro, nagbibigay kay Ma'am Obias ng learning resource, kaya lamang ang problema ay wala tayong repository na kung saan available para sa mga magulang at para sa mga mag-aaral. At doon po nagawa ang AP Learning TV. Ang AP Learning TV po, ang isa sa mga learning resource portal na ginamit ng Historico Club sa kanilang Project Help at noon ngang nakaraang taon ay nagkaroon ng recognition ang mga kabataan kasama ang mga magulang. Nagkaroon po tayo ng Most Improved Student at Most Supportive Parents and Guardians. Nag-award po tayo sa pamamagitan po ng Historico Club ng mga gawad ng paglago, gawad ng pag-unlad. At ito po ay mahalaga sa atin kasi nakikita po natin na humahabol ang mga bata na nagkakaroon ng struggles noong panahon ng 2020-2021. At ito po ay ideya ni Ma'am Nairaida Celestino na ibinigay suwestyon sa Historico Club noong Black Session 3. At ito po ay kasama sa ating pong ibinilang para po sa ating action plan sa ating department. At dun nga po, pinalakas po natin noong nakaraang taon ang ating repository at nagkaroon nga po tayo ng standard na AP Learning TV na kung saan available ang lahat ng learning resources na may copyright, may copyright approval at the same time, inform ang magulang na gumawa. Kung may mga learning resources po kayo na nanggaling sa mga bata, yung mga best nila, pinapaalam po natin sa mga magulang. At the same time, yung mga COT, yung mga video lessons po ninyo, nakalagay po sa isang repository. At ang pinaka tawag dito po, yung pinaka maganda sa learning repository na to ay very generic kasi bawat isa sa atin ay maaring mag-access ng YouTube basta magkaroon lamang ng data. 24/7 siyang available at hindi siya matatabunan lalo na kapag may playlist. Kasi kapag sa GC, nagsisend tayo ng ating mga video lessons, may pagkakataon na ang hirap niyang i-backread. Ganon din sa FB, di ba? Ang hirap niyang i-backread. So, gumawa tayo ng isang department repository na kung saan nandoon maaring masilayan at ito'y sumusunod sa datos ng Gender and Development at ng Data Privacy Act. So, bakit? Bakit ganon? So, makikita po natin sa larawan kasi na ngayong pandemya ay nakita natin ang pagkaiba, ang pag-boom, yung information boom. At ang nilalabanan natin dito ay yung
yung tinatawag nating non-polarity ng pag-aaral. Kung mapapansin po sa larawan sa kaliwa, makikita natin ang mga mata, ito po ay nagre-reflect sa kabataang nag-aaral, no? Iba-iba yung direksyon ng kanilang mata dahil sa dami ng media na nakabara. May internet, may television, may radio, may magazine, may newspaper, at ito yung nagiging dahilan ng non-attentiveness ng kabataan kapag tayo ay nai-immerse sa blended learning approach. Kaya kailangan natin paunti-unting gumawa ng paraan na kapag pinuntahan niya to ay puro pang AP yan. Pwede niya ma-review at the same time pwede siya mag-advance lesson dahil nandun na yung pang grade 7, grade 8, grade 9 at grade 10. At yun yung isa sa mga ideya na mayroon tayo na maganda nga talaga na may established repository ang ating departamento para maging ano na rin natin, artifact sa mga estudyante, lalo na sa mga nagre-review at nagre-remedial. Ito po ang ating Learning TV. Ito po ay may logo ng historiko dahil ito po yung logo ng para sa kabataan. Meron din po tayong logo para sa department. Meron po tayong repository na para sa atin, katulad yung panapasahan natin ng weekly home learning plan, mga learning action cells recording na tayo lang yung nakakarinig, tapos yung mga pwedeng ilabas sa YouTube, yun po yung nilalagay natin dito. So, bisitahin po natin. Makikita po natin sa ating AP Learning TV na meron po tayong playlist. Meron po tayong playlist per program. At yung nga pong latest nating playlist ay yung Mr. and Miss United Nation dahil katatapos lang po natin, no, nung nakaraang October, na clinose nga natin noong November 3. At nandito rin yung ating mga school learning clinic, at mga intervention. Nandito din yung mga historico MOB at mga video lessons po. Marami po tayong video lessons na matatagpuan dito. At lahat po ng ating AP Learning Action Cell noong nakaraang taon ay recorded na makikita rin dito. Maliban dyan, ay mayroon po tayong mga learning resources at mga outputs ng mga bata na naka-divide po sa grade 7, Team Asia, grade 8, Team Daigdig, grade 9, Team Economics, at grade 10, Team Contemporaryo. Ayan po. So makikita po natin yan. So tingnan po natin yung updates. Doon po sa Araling Panlipunan Month, nakapag-upload po ang historiko ng kanilang mga activities para sa Sino Ako, Kalukalag Challenge at Trivia. Siguro po, kunin na lang natin yung highlights ng UN. Okay po? Sige po. Ito po ang ating AP Learning TV at panoorin po natin ang highlights ng ating UN. Mr. and Miss United Nations Video Contest. Contestant number 1, Lian Lorente from Grade 9 Section K. Pambansang damit at kultura ng bansang Pilipinas. Contestant number 2, John Russell Berlon from Grade 8 Section O. Aga sa inyo lahat, ako po si John Russell Berlon ng 7O. At ang nare-represent akong bansa ay bansang India. Contestant number 3, Lucas A. Rambi Parinya from Grade 7 Section N. Contestant number 4, Jasmine Del Lug from Grade 9 Section K. Contestant number 5, Sheena Joy Artejoso from Grade 9 Section Q. Contestant number 6, Richmond Rapilo from Grade 7 Section H. Contestant number 7,
Althea Jerwin B. Fernandez from grade 9 section G. Me acting like I need you cause we poppin' like all my bitches got real hair chillin' with the top down skinny like that. Believe I'ma pick it up. Now it don't even matter if I'm busy or what, cause I can't get it up. Got me lost in your love, so forget what they say, they don't know. Contestant number 33, Tiara May V. Ancheta from grade 8 section A. Tiara May V. Ancheta, 8A mula sa Perlas ng Silangan at Pilipinas. Tayo, Pilipino, kahit anong kulay ng balat, isa sa puso, mabatanggalo, Bisaya o Ilocano, walang tatalo sa boses ng ating mundo. Isigaw ng malakas ang ating panalo, huwag nang pag-usapan ng mga negatibo. Number 35, Leonidas Gabriel Alegria from grade 9 section B. Up with it, girl. Rock with it, girl. Show them it, girl. With a bang bang. Bounce with it, girl. Dance with it, girl. Get with it, girl. With a bang bang. Come on, turn the radio on. It's Friday night and I won't be long. Gotta do my hair, put my makeup on. It's Friday night and I won't be long till I hit the dance floor. Just you and Ayun po, kinat ko na lang po kasi medyo mahaba po, no? So, nakita po natin na meron po tayong almost 40 na contestant para sa Araling Panlipunan Mr. and Miss United Nation 2021, brought to you by the Historico Club. At ito po ay isang matagumpay na event dahil ito po talaga ay sinuportahan ng lahat ng grade level at lahat ng mga magulang ay masaya sa kinahinatnan ng ating aktibidad. Kahit wala po tayong face-to-face, ay nairaos po natin ang ating home base, Mr. and Miss United Nation. Maliban po dyan, makikita din po sa ating AP Learning TV ang iba't ibang klase ng intervention kagaya po nito na output po ni Ma'am Celestino para sa kanyang grade 7. Panoorin po natin. At yun nga po, marami pa pong ibang mga learning resources na available po sa ating pong Araling Panlipunan Department, AP Learning TV. At may mga sample outputs po doon na maaring i-emulate ng mga bata at makita nila yung mga model na ito na pwede nilang
tularan sa kanilang mga activities. Ayan po. So meron silang pwedeng sundan at ito po ay pwede rin bisitahin ng ating mga magulang o kasama dyan sa community or other stakeholders. Maliban dyan ay nandyan din po ang ating mga school learning intervention, yung tinatawag na school learning clinic, yung ating mga home visitation na pinayagan po ng ating ng mga parents at higit sa lahat nandyan po ang ating learning action cell. Isa pong halimbawa ay ito. Ayan po. Ito po yung ating lock 3, no? Sa pakikinig sa aking house. Thank you. So nakikita nyo nga po sa screen na ito po yung pinaka-base ng ating pong AP Learning TV at dito po sa kanang bahagi makikita po yung ating playlist at nandito po ang lahat ng ating mga recording ng Learning Action Cells sa nakaraang 2020-2021. At ito pong ating Learning Action Cell para sa lakwa na ito ay magiging bahagi rin po ng ating playlist para sa 2021-2022. Balik po tayo sa ating talakayan, no? Tungkol po sa ating AP Learning TV. Ang Learning Action Cells po natin, meron po tayong recording niyan. Maliban po doon, naka-include din po sa ating AP Learning TV ang mga COT video lessons ng ating mga kaguro. So pwede tayong manood po ng mga pakitang turo ng ating mga kapwa guro sa Araling Panlipunan dito sa AP Learning TV at yung mga gusto nyo pong video lessons na gustong i-share para po magamit din po ng ating kapwa guro sa kanilang pag-aaral. Sabi po kasi natin, gusto natin collaborative tayo sa pagtuturo. We always have our grade level brainstorming at maaaring makatulong yung mga materials ng bawat isa sa atin para mas ma-enhance ang ating pagtuturo sa mga bata. Inaabot natin yan. At nandyan din po ang ating mga grade level learning resources na may mga outputs din po yung ating mga advanced learners. Pinibigyan po natin sila ng pagkakataon makapag-excel at ito po yung kanilang output kasi masaya po ang mga bata pag nakikita nila nung kanilang mga gawa na na-appreciate po natin at ilalagay din sa ating repository as long as permitted po ng ating mga magulang. At nandyan din po yung mga gawa po ng mga virtual peer tutoring video lessons na makikita rin po dyan. So sa ating pong AP Learning TV, isa po siyang package ng repository ng Araling Panlipunan na dapat po nating suportahan ngayong taon na to, lalong-lalo na ngayong ikalawang quarter na ako po ay humihingi po ng ng inyong suporta na ipapa-subscribe, ipa-like, ipanood sa mga bata, sa mga magulang, sa ating mga bisita o mga co-parents, yung mga ang tinatawag ditong mga other stakeholders, ang ating AP Learning TV para mas marami tayong maabot. Okay po? Mas marami po tayong mas maabot ay mas magiging normal sa kanila na gamitin ang multimedia para sa magandang pagkakataon lalo na sa edukasyon. At dito nga po maiiwasan na natin yung tanong na bakit nagkakagulo? So ito po yung isa sa ating mga kasagutan. At tandaan po natin na tayo po sa kagawaran ng Araling Panlipunan, ang ating pong laging layunin ay maging masaya ang ating mga mag-aaral, ang ating mga kliyente. Kaya nga po tayo mayroong AP Pinasaya, AP Makabuluhan, at AP Makasaysayan. At dito po nagtatapos ang ating pong talakayan patungkol sa ating mga programa sa Araling Panlipunan. Nawa ay nagkaroon po kayo ng kalinawagan kung bakit kailangan nating gamitin ang AP Learning TV ngayong second quarter na paparating at suportahan ng bawat isa na magamit ito sa ating blended learning modality. Muli, ako po si Sir Randy na nagbabahagi po sa inyo mga kapwa guro. Banyuhay po at padayon po sa lahat. Marami pong salamat. Maraming salamat po, Dr. Estigoy, sa iyong ibinahaging mga mahalagang kaalaman at impormasyon tungkol sa AP Learning TV at learning resources. Ngayon naman po, para sa ating ikalawang tagapagsalita ngayong hapon, ito ipapakilala sa atin ng ating department head na si Ginoong Noel A. Sarcilia. Okay, magandang hapon pong muli sa ating lahat. Actually, itong taong ipapakilala ko, hindi na kailangan ng sobrang haba ng introduction. Alam naman natin, kilalang-kilala natin siya. So kung kayo ay
nakaka-attend noong face-to-face pa ng mga training na ibinibigay ng Schools Division Office ng ating division ng Caloocan. Siya ay isa doon sa mga makikita natin na talagang gumagawa talaga ng mga makabagong paraan nang sa gayon ng ating division naman ay hindi nahuhuli sa larangan ng ng subject natin na Araling Panlipunan. Okay? So, tawagin ko po ngayon ang talagang ako actually nahihiya po talaga ako kasi gaya po ng sabi ko kanina, suntok po talaga sa buwan yung ginawa ko na pag-invite sa kanya. Bagamat alam ko na siya ay nasa isang training, no, napaka masusing pagsasanay para po sa ating gagamitin na FLDP na ipoprovide na po ng ating division ng Schools Division Office ng Caloocan sa mga guro, she managed to find time to be with us this afternoon. So it's really a great opportunity dahil hindi po talaga lahat na pagbibigyan. So without much further ado, may I now call on the woman behind the success of AP, Araling Panlipunan of SDO Caloocan. Friends, fellow teachers of Araling Panlipunan, may I now call on Dr. Marites B. Directo. Doc? Good afternoon. Good afternoon po. Sandali lang. Naririnig po ako? Yes po, Doc. Opo, ma'am. Okay. So, good afternoon sa lahat. Magandang hapon. Nung tinitignan ko yung pinapresent ni Sir Randy Esticoy, parang sinabi ko, ang galing naman ng Sampaguita talaga. Kasi yung inyong learning station, parang halos tinapatan na po yung learning station ng ating SDO Caloocan. But then again, sabi nga natin, it is about utilization of the CID learning station. But then again, I just want to give you a brief history how come the CID or the SDO Caloocan come out with our CID learning station. And all of this, I hope ay matapatan ko yung learning station na pinakita ng ating magaling na master teacher, Sir Randy Esticoy. But before I go on with that, I just want to thank the teachers of Sampaguita High School with regards to the validation of our SLEM, our pinatest ko rin sa kanila yung ating tinatawag na mga last natin, and never na nag-no sa akin si Sir Noel with regards to the support coming from your schools para masuportahan din naman ang ating SDO Caloocan. At pag talaga may time lang po talaga ay pipilitin ko kahit sino po mag-imbita ay aking pong pauulakan para po sa Araling Panlipunan. So, to begin with, let me have first my presentation. Pwede na ba nating i-share, Sir? Sino po ba ang ating Si Sir Randy po. Sir Randy, oo, ang napakagaling at napaka-organisadong Sir Randy Esticoy. Ayan. So with regards to the utilization of AP Learning Station, let me give you the brief history. How come we come out with this learning station that we have in SDO Caloocan? So all of these learning materials that we uploaded in our learning station, definitely it is really anchored in different DepEd orders. So andyan yung tinatawag natin DepEd order number 12, series of 2020. It is about the basic education learning continuity plan in the light of COVID-19. It is about the flexibility in the teaching and learning process. So talagang we have in a very unique situation. That's why we have to adapt in this kind of situation. And sabi ko nga lagi, COVID is just a COVID, but we need to continue the education of our sambayanang Pilipino, particularly ang pag-asa ng bayan ng ating kabataan. And another one is the Memorandum DMCI 2020-00162. It is about the suggested strategies in the implementing distance learning delivery modalities, and of course,
These are the guidelines that we use when we started this different learning modalities, and lahat po ito ay talagang pinagtuunan ng pansin ng ating SDO Caloocan para maitawid ang tinatawag natin pagkatuto ng ating mga kabataan sa gitna ng pandemya. And then of course, ang ating OUCI 2020-307. This is the suggested measures to foster academic ease during the COVID-19 pandemic, and of course to lighten the burden of the teachers and offer a multiple learning resources. We offer a lot of things for our teachers and for our learners. And right now po, ang dami nagtatanong, ma'am, meron po bang FNDP for the second quarter? My answer is yes. And it is ready na po to cascade this coming week. Kasi alam ko po ay first week na po ng second quarter, at medyo alam ko na napakagagaling na ng ating magguro. And hopefully this FLDP will also give you a lot of learning resources to choose from for our varied learners. Okay? Okay, so I'm going to give you a brief history, but I just want to focus on different learning models that you may use with different learning resources na nakita ko kanina na in-upload ni Sir Randy Estigo. And I just want to congratulate Sampaguita High School with a very successful activities conducted in, of course, in connection with the United Nations celebration. So, yan po. Next slide, please. Okay, why do I need to discuss about the FLTP? Kasi I learned that there are some schools na still they are using the DLL and DLP. I just want to clarify about this, that DLL and DLP is for the face-to-face. Now we have our weekly learning plan. This weekly learning plan ay halos pareho rin po siya ng flexible learning delivery plan. Hindi po dapat tayo gumamit ng DLL pattern and DLP kasi nga po ito ay may mga parts na pang face-to-face lang. So, hopefully po yung inaming ino-offer sa inyo na flexible learning delivery plan, na kung titignan nyo po yung parts, ay halos based on depth and order number 42 rin po siya, which is about the different parts of our lesson plan that we use during the face-to-face. So, yan po. And then, the learning model, kasi kahit na marami po tayong mga learning resources, if the teachers don't know how to use that to the maximum or how to utilize that tool or learning resources para matuto ang bata, useless din po lahat yan. That's why I have here different learning models for you to choose based on the different learning resources na mapipili nyo sa ating tinatawag natin na flexible learning delivery plan or weekly learning plan. Okay, next. So, ito po yung tinatawag natin, the provisions of DO number 12. Next slide, please. So, ito po talaga yung ginamit natin. So, Randy, next slide, please. Okay, the provisions of DO number 12, series of 2020, it is about the basic education learning continuity plan. Ito yung medyo na nga papatayo last year, but then again, the DepEd or ating talagang kagawaran ay talaga naniniwala na dapat may maging flexible tayo, especially sa sitwasyon na kinaharap natin. That's why DO number 12, 2020 really focus on the flexibility in the teaching and learning process, but it is based on contextualization. Kasi basically po talagang it is based on the needs of our varied learners. Okay, next po. So what is now flexible learning? So definitely when we talk about academic ease, when we talk about this flexibility, talagang this time sabi ko nga the platform ng nanay at ng teacher ay nagbaliktad na. Kumbaga yung role nila
and the platform that we use right now in delivering our learning or yung teaching and learning process ay halos baliktad na. Yung role ng teacher ay role na ngayon ng nanay at ang role ng nanay ngayon, dati, ay role na ng teacher. Why? The teachers now need to monitor, evaluate the performance of our learners, and through that, there is a time na makapag-a-adjust tayo. And definitely, para matulungan sila with regards to the intervention or yung tinatawag natin enrichment, especially for those learners na talagang advanced. Okay? So, hindi tayo talaga natulog with regards to this. Next one. Okay, ito yung sinasabi ko ha, baka ma-confuse kayo kasi I heard that there are some school still they are using DLL or DLP, but definitely you should not use that because there are some parts of the DLL and DLP which is not really suitable to our situation right now. That's why the DepEd, even if that we have DepEd number 42, still they are reiterating that the lesson plan that we are using right now should be based on the situation, especially ng ating mga learners. Okay? Kaya nga, di ba po, dati ang lesson plan natin sa atin lang mga teacher, but right now, we also have a plan. Sabi niya, how about po during COT, gagamitin po ba namin yung FLDP? Siguro later, we were going to discuss that during our, if Sir Noel will give us a time for me to answer all those queries or question, then I can answer this question. But then again, diretso lang po ako muna, okay? Okay, so next slide po. Okay, this is the learning modalities per key stages po. I'm not going to discuss it anymore because you already know, but then again, because the topic is about utilization of TB station or learning station, I'm giving you these key stages for you to understand what are the learning resources that they are using right now. Okay, per key stages po ito. Next one is ayan. So, sabi nga natin, our learners are really varied. They are different in performance. They are different in their level, even if that they are in the same grade level. But still, yung tinatawag nating readiness of our learners is really different, especially right now that nasa bahay sila. Unlike po yung kaharap natin, sila talaga natututukan natin, na-identify natin. So, based on the feedback na nakukuha natin sa parents, based on our yung ating mga nakukuhang grades nila dun sa ating lab, summative performance task, we now consider these factors in giving the right learning resources or learning materials so that the teaching and learning process sa kanila, para sa kanila ay mas maayos. Okay, so kung si bata po ay pure modular, talagang adjust po tayo, modular talaga, wala po sila kasing other means para makapag-connect sa atin. Unlike po pag online, we can really ask them, help them. So kung may mga questions po sila, we are really ready for them to answer all these queries. Okay? So medyo tali po tayo, but then again, we must not sacrifice the learning of our learners. That's why we are trying our very best to give everything that they needed based on the performance. Kaya nga po yung summative test natin, tinitignan natin. At pag hindi na kaya ng bata, we are trying our best to adjust it. Adjust it to the level of our learners, but remember that the learning competencies should not be compromise. Pag sinabi natin standard, we should not go down to the standard because it is already set. So we must go beyond the standard if needed. If this standard ay na-meet ng bata, good. But if they go beyond the standard, that is the time that we adjust. That's why I said varied learning resources, which is based on the needs, readiness of our learners. Needs, readiness, ang nasabi ko lagi, and situation. We must consider these things kasi hindi natin dapat isang tabi. Kakaiba po tayo ngayon, so we must adjust to that. Remember DO number 12, series of 2020,
flexibility in teaching and learning process. Next po. Okay, I just want to give you this model. So this is about the different learning resources that we offer to you. Sabi nga natin, basically yung ating most essential learning competencies is coming from 8,000 learning competencies. Pero sabi nga natin from 10,000 plus na trim down that to the most essential learning competency. Now, this most essential learning competencies, that's why we said it's most essential learning competencies, because we consider these competencies badly needed for them to go to the next level. Always remember that we are in the spiral. Diba? Spiral, meaning from this step, dapat not exactly ma-perfect, but they must master this skill in order for them to know and understand the next level. Yun po yung ibig sabihin ng spiral. That's why these most essential learning competencies that we use and that are given to us, our guide, in crafting and developing all of these learning resources is very important for our student to master. That's why this SLAM or this self-learning modules, contextualize po ito, and I'm happy and very proud to say that Caloocan ay talagang kompleto po talaga tayo ng ating materials from SLAM to FLDP, learning assessment activity sheets, and all the resources. We give that to all of you. So kung makikita niyo po sa ating model, we have two. One is for purely modular, but ito yung talagang bata na yun lang ang kanyang needs. Di ba? So we are trying our very best to really, kasi sabi nga natin kayo TV station online, but we cannot deny that there are some students still. We need to really answer their needs. So alam kong alam niyo na to, but I just want to really reiterate the importance of identifying the kind of learning resources suitable to the needs of our learners. Okay, next slide please. Okay, ito po so yung ating FLDP po, marami siyang pinagdaanan. And if you notice, all these learning resources from our FLDP ay nandun sa ating CID learning station and also in your learning station sa school and also dun sa ating, may binigay po kasi ako na tinatawag nating AP repository. Andun po lahat yung learning resources natin na partner ng ating FLDP. So any teacher can really access to this repository na meron tayo. Sabi ko nga sa inyo, it is academic but the importance is how are you going to utilize these learning resources to the maximum level so that the teaching and learning process ay mas maging epektibo at madali. Di po ba? Okay lang kung kung marami tayo. Kumbaga, ang dami-dami mong ingredients andyan. Pero ang tanong is, ito ba ay nananamnam? Na cater ba yun talagang, kumbaga, na-answer ba yung needs natin? So this is very important. Okay? Next. Yan, this is the sample of flexible learning delivery plan. Hopefully po ito pong FLDP, nandito po lahat yung nilalagay natin sa CID learning station natin. And every Monday, nag-a-upload po tayo ng lahat ng ating learning resources. All you have to do is to really access all the links here. Kumbaga, kung ikaw teacher ka and you really find time to look for some learning resources, CID learning station is the answer to your problem. Eto na, may plano na. All you have to do is to choose the kind of learning resources suitable to your learners na ilalagay mo naman sa weekly home learning plan. Tandaan niyo po flexible learning delivery plan is weekly learning plan of the teacher. Yan po ang katumbas ng ating dating DLL. Okay? So hindi na po kayo gagawa ng DLL. It's already here. Binigay na po yan ng CID. Ano ang gagawin nyo? Ikaw, AP,
yung isa math, yung isa TLE, you have to sit down. Then look for a certain, kunyari, you have a common, kunyari, grade 7. Lahat ng teacher ng grade 7 section 1, uupo kayo. Sa section 1 magagaling to. Ito ang ibibigay ko. Sasabihin ng AP. Yung isa naman, yung kanyang math, ito ibibigay ko. So lahat po ng learning areas ay may FLDP. So you don't have to make your lesson plan. Ito na po yung plano. Pipili ka lang dyan na ilalagay nyo sa weekly home learning plan, which is the guide of our learners sa bahay. Pero yung nakikita po, observation lang po ng iba, na ang lesson plan daw ng teacher ay ang weekly home learning plan, which is wrong. It's not your lesson plan. It is the plan of your learners. Plano niya yun sa isang buong linggo. Ang sa inyo is the weekly learning plan. At ito yung FLDP yun. Ito yung katumbas ng inyong weekly learning plan. Okay? Ayan, andyan lahat. Sige po, flash lang natin, Sir Randy. Go. Ayan, I already said that. If you want to review that, okay then, next, Sir Randy. Okay, ito yung sinasabi ko sa inyo na nakalagay sa weekly home learning plan. Ito ang ginagawa nyo. Yung bang dadampot kayo na kailangan ng bata at ilalagay nyo per learning area, depende po sa schedule, crafted and developed by your school head or inyong department head. Klarado tayo dyan ha. Baka sabihin na ang Sampaguita gumagawa pa ng DLL. Hindi tayo gagawa ng DLL. It's already provided by the SDO Caloocan sa inyong lahat. Okay? So, sabi nga natin is academic is the burden of the teacher, lighten the burden of the teachers. That's why the SDO Caloocan really trying our very best to give you all the best for you, teacher. And alam namin, pag si teacher masaya, si teacher ay hindi bother sa mga ganyan, hindi siya nai-stress, ang learning ng mga bata ay mas maganda. Mas maganda ang perspektibo, ang aura ni teacher kasi hindi siya haggard. Hindi na siya gagawa ng PowerPoint kasi nandun na. Kasi nga diba sabi ng ibang teacher, kagagawa ko pa rin ng PowerPoint, ngayon gagawa na naman ako. Nakaka-stress, nakaka-haggard. So, ginawa na po ng solusyon yan. All you have to do is how to implement this, use this effectively for teaching and learning process. Next po, ayan ang learning process model. Lahat ng learning materials natin useless if you don't know how to use it. So the students here will experience the activity coming from the SLAM, yung video lessons na in-upload natin sa TV station nyo o sa learning station nyo, the videos, yung ating TV-based, online learning, all of that. Kukunin ni bata yan. I-absorb niya. After that, what will happen? Mag-go-online si teacher. There will be some discussion. My God, huwag niyo na pong ulitin kung ano yun nasa SLAM. What is the purpose of online? For consultation. Hindi po, maliban lang po bakit ko sinabi ito? Maliban lang kung nakita nyo talaga na hirap si bata. Then, sige ituro. Ang purpose po ng ating mga videos, ang purpose po ng ating DepEd TV ay parang ikaw na yun na nagtuturo. That's why we give a guide question for the learners, for them to understand, for them to answer those questions. And if we found out, feedbacking is very important. If we found out na talagang after all those videos, after those materials that we have given to them, still, mahina si bata, that is the time that we really use the online time natin to reteach. Baka kasi iba yung bata. And you have to really fill up the reflection part of the lesson plan natin, the flexible learning plan. Why? This will serve as a guide for you to identify the kind of learners that you have. The first thing that you should identify is the kind of learners na meron ka. Why? Because this kind of learners will guide you on the kind of learning resource to be used for this kind of learners. Kahit ang dami mong learning materials, may mga learners na simpleng drawing lang kuha nila. May mga learners naman na
Kailangan napapakinggan nila, napapanood nila. And you should know that you teacher, maa-identify mo yan. But then again, iba ang situation po natin ngayon. Ulitin ko, iba. So you have to adjust to our situation. Okay? Next po. Okay, this is the learning model that I'm talking about. Ito yung ginagamit natin sa synchronous and asynchronous session. So, if you notice from the MELTs, we have the FLDP coming from the division office. From that, pag-craft ka ng weekly home learning plan, ang gagawin ni teacher, magpo-post siya. Okay, meron tayong tinatawag natin ng yung magtotok lang po ako. Teka lang. Okay. Now, meron tayo, di ba, mga kapatid, na may sarili kayong Google Meet. Di ba? Po-post nyo yun. Tapos bibigyan nyo yung mga bata ng gagawin nila. Tapos noon, mag-go-online kayo. Mag-a-assess muna kayo. What is the importance of formative? For you to adjust the kind of learning resources to be used. At the same time, anong strategy ang gagamitin mo? Why? Kasi tinitingnan natin ano ba yung kaya ng bata, ano hindi kaya ng bata. And it is very important. Uulitin ko, use this ang lahat ng learning materials natin kung ipapasok mo na yan sa bata without identifying the kind of learners na meron tayo. So formative assessment is very important for us to understand. Hindi ka pwedeng takbo ng takbo. Makita mo wala ka na palang kasunod. Yun ang kahalagahan ng formative assessment. Okay? Next, parents consultation. Tanong sa nanay, nakakapag-online ba yung anak? Nasusundan ba yung binibigay mo sa TV station mo? Yung ginagamit mo sa ano mo, pag-online mo. So feedbacking is very important for you to identify the kind of intervention, enrichment program, or remediation to begin with to our learners. Yan po yung process flow na gagamitan natin ng ating, kasi miski naman SLEM natin, ino-online din natin yan. At saka modular, of course, ang ano natin. Next one. Okay, I'm not going to discuss it anymore. Alam nyo na po ito. Okay, learning model using TV-based instruction. Tignan nyo, with parents guide. Pero sabi nga, napaka-ideal. Di ba? Napaka-ideal ng process flow. But you teacher, alam ko, ano tayo MacGyver. Sabi nga nung panahon na, MacGyver ka, nakakagawa ka ng magic. So you have to adjust. Be flexible based on the needs of our learners. Okay, next one is the flexible learning delivery plan or the repository. Now, this is the same with our the same with our FLDP. Alam niyo po ba ito? Meron tayo nito Lahat po ng FLDP natin, mga kapatid, ito sa map ito na i-craft ko lang Kunyari, SLM1, lahat ng mga learning resources doon, naka-angkla sa FLDP1 natin. Sa SLEM number 1 natin. Week 1 ng FLDP. Punta lang po kayo doon. May binigay ako sa mga department head. Tapos click nyo lang po yun. Ma-open nyo. Clickable po lahat ito. So meron po tayong repository ng ating mga learning resources. Together with the FLDP, partner po sila. And weekly ulitin ko, nagda-download po ang ating creative team. Alam po yan ni Sir Randy. Part po si Sir Randy ng ating creative team, at the same time si Ma'am Rebodulia. And I'm so grateful for these two who really help us, and also Ma'am Cardenas and some other teachers who really helped me in polishing our learning materials or learning resources po. Next, Next, sir. Okay, this is the CID learning station, like what I said. Weekly, we uploaded all the learning materials that we have. Meron po kasi ang, may grade 1, grade 2, grade 3. Lahat po yan ina-uploadan based on the schedule ng atin. So, nakakalungkot kasi every week po nag-upload yung ating creative team headed by Ma'am Mary Ann Ablihan ng Tala High School, and Bagong Silang High School. So nakikita niyan, andyan lahat. May time kung pwedeng manood yung bata o kunin yung mga learning resources natin. Medyo hindi ko po pina-upload sa
CID Learning Station ng API ang ating one, the FLTP. Kasi baka makita natin yung FLTP natin na gamit na po ng ibang division. Second po, yung ating last. Hindi ko po yan pina-upload. Ang hirap pong gawin yan. Alam yan ng mga writers at alam din namin yan kasi kami rin ang gumawa niyan. Another one po is yung ating pong SLEM. Kasi naibibigay naman po sa school. So purely po, sa CID Learning Station natin, ang ma-upload po dyan are the DepEd Itulay na hindi ka na magpupunta pa, ay DepEd TV, and then the Itulay, EduTech, and then mga YouTube na materials natin. And some of the video lessons developed by our teacher. So yun lang po ang pinapa-upload ko dyan. PowerPoint and also yung ating mga audio clip. Let's say may mga batang auditory. Okay? Next one po. Okay? Okay, this is the process flow on the utilization of CID Learning Station. I'm not going to discuss it anymore. I know na alam niyo yung process flow na yan. Kayo pa. Magagaling kayo. Okay? Okay, this is the next slide, sir. Ito po yung itsura ng ating learning station. Nakakalungkot kasi alam kong very kumbaga risk to our part na i-open to sa public kasi pag hindi vigilante po yung ating nag-aalaga, sabi ko talagang vigilante, no? Hindi masusi ang pagmo-monitor sa ating CID Learning Station, mapapasukan po ito ng iba't ibang, alam niyo na, in social media. So we are trying our very best to monitor this and try to control the members ng pumapasok po sa ating CID Learning Station. And with that, ang bilis po. Thank you very much po. Thank you. Ayan. Okay, thank you so much, Dr. Directo, for sharing with us, the AP Department teachers of Sampaguita High School, all about the adjustment that our Schools Division Office of Caloocan is giving all learning areas, particularly the Araling Panlipunan. So, alam ko, marami pa po kayong mga tanong, fellow AP teachers. So, yung mga tanong po kanina, I think meron ako nakita yung kay Ma'am Vasquez. Sabi po ni Ma'am Vasquez, Doc D, how about po during COT? FLDP na po ba ang gagamitin namin? At teachers made or teachers made po ba o yung provided po ng DO ang susundin? Actually po, to tell you honestly, Doc Directo, dun po sa FLDP, sabi ko po sa kanila, kung they think naman na halimbawa, pwede rin naman yun ang gamitin nila. Pero if they think na meron silang gustong halimbawang pihitin, okay lang po ba kung halimbawang pipihitin nila yung ibang parts doon na para po dun sa kanila namang gusto? Okay lang po ba yun, Doc D? In fact, pag tinawag teacher, personally, ito plano ko ito. Kasi FPP, talagang learning resource suitable to the need. So, the FPP, maggagawa ka pag-observe ka, especially gagamitin sa COT, tandaan mo, once you ng isang material na gagamitin sa COT, technique lang. Dapat yung gagamitin mong plano, i-angkla mo na doon sa IPCRF mo. Okay? Now, pwedeng gamitin ng FLDP kasi naman po ito ay halaw din naman po doon sa ating ginagamit na DNL dati. Ang ineliminate lang po lang natin dito, yung tinatawag nating motivation. Kasi hindi nga tayo face-to-face. Self-learning ang ginagawa ng bata. But po, during the observation, tinitignan natin diba? Yung parts, how you motivate the learners, the art of questioning, di po ba? How you develop the critical thinking. Yun, importante yun. Now, the question is, pwede ba namin gamitin ang FLDP as COT as
yung tinatawag nga nating MOBs, di ba? Pwede. Pero sabi ko nga sa inyo, you can modify this. Sabi nga nung iba, serve as a reference. Yes, it's okay. Serve as a reference. But if, kasi pag sinabi mong plano mo, talagang kukuha ka dun di ba? Part yun kumbaga tinuruan lang kayo, tinulungan lang kayo ng ating SDO Caloocan para hindi po kayo mahirapan na gumawa ng plano. Guide nyo po ito, pero kung gagamitin nyo, welcome na welcome po. Mas gusto po namin yan kasi pinaghirapan po yan, hindi lang ng SDO Caloocan, but of course ang ating mga writers. Pero sabi ko nga, pag MOBs na ang pinag-usapan, kung ako teacher, dati rin akong teacher for 32 years, pag ako ay i-rate ng aking head, ng aking principal, I will going to give my best shot. How? Aralin ko yung aking IPCRF. Ganun po ako, ng teacher ako. Aralin ko, paano niya ako i-grade? Remember, bago ka i-observe ng ating mga head and the principal, di ba nagkakaroon muna ng conference? Ano yung aking titignan sa iyo? So ako teacher, parang gusto ko makakuha ako ng best out of the best. I try to use my FLDP, but always remember na iaangkla ko rin tong FLDP ito doon sa criteria ng IPCRF. Okay? And the parts of the IPCRF ang aking susundin, but hindi naman ako lalayo sa FLDP, hindi rin ako lalayo sa dati kong DLL. Di ba? So, pwede naman din. Tama ka, Sir Noel. Bigyan laya si teacher hanggat kaya niya tong ipatunayan. Kasi doon mo makikita yung galing ni teacher yung creativity niya, how she developed his or her own tool para magkaroon ng mas magandang teaching and learning process. Okay? Any question? Okay po ba? Okay, thank you so much po, Doc Directo. O yan, malinaw na po, fellow AP teachers ha. So, pwede pong yung mismong FLDP na ang inyong gamitin sa COT ninyo, or pwede rin nyo pong parang linisin. Halimbawa, meron kayong gustong baguhin ng konti, ipihit ng konti. Okay, based po sa sinabi ni Doc D na aralin po natin yung ating IPCRF, yung mga indicators dyan. Saan ba ako pwedeng pumihit ng konti para naman I'll give sabi nga, the best shot. At tayo ko sinasabi sa kanila, Doc D, no, nung panahon pa ni Dr. Romela Cruz, yung ating former supervisor, di ba sabi po niya sa atin noon pag umatin tayo ng meeting, ang AP teachers dapat hindi kinakahon. Dapat bigyan natin ng laya. Kasi pagka ang teachers kinahon mo yan, lahat ng galaw niyan, dipindot na siya. Parang nakaabang na lang siya kung ano ibibigay sa kanya. Hindi mas okay pa rin yung halimbawa yung teacher nag-e-explore. Lagi yan dapat merong nagaganap na exploration. So, thank you so much. Meron pa po bang ibang tanong, mga AP teachers ko sa Sampaguita? Dali samantalahin na natin. Meron pa po ba? Dali, at si si Doc Directo ay very busy po yan. Multitasking na po ang ginagawa niya actually. Pasensya na, medyo may sounds Hello, sir. Opo. Yes po, Sir. Ma'am Hello Celestino. po. Yes po. Ma'am. Good afternoon po sa lahat. Ang itatanong ko lang po, pag bumalik po pa yung face-to-face, ganun pa rin po, tutuloy pa rin po ba yung FLDP? Kasi malaking bagay po yan eh. Lalo na po sa amin na mga... Ma'am, FLDP na po natin. Pwede datihang guro. natin yan. Babalik po tayo sa DLL, ma'am. Babalik po tayo sa DLL based on DepEd Order number 42. We have to use our DLL and DLP, Detailed Lesson Plan, for our new teachers. Balik po tayo. Pero we cannot really deny na magkakaroon talaga at magagamit natin. Hindi na natin maaalis talaga yung ating online na yan. Maniwala po kayo. Especially in our country that we are really prone. Talaga naman lagi tayong binibisita ng mga bagyo. Baka gamitin na rin natin yan in different disaster that we might encounter in the future. So, let us look at the brighter side of using this FLDP.
the distance learning because we learn a lot from this situation. Sabi nga, look at for the brighter side. Okay, thank you so much po. Alright, so at this point in time, meron kung wala na pong tanong, Republic of the Philippines, Department of Education, National Capital Region, ang tawag ito, awards Certificate of Recognition to Dr. Marites B. Directo for gracing our first Learning Action Cell, Sampaguita High School, Department of Araling Panlipunan. Signed, of course, yours truly and Dr. Ginaline B. Dignos, our principal. Doc Directo, thank you so much po talaga in behalf of my Araling Panlipunan teachers. Marami pong salamat at pinaunlakan po ninyo yung aming paanyaya sa inyo kahit po talagang alam ko po talagang pwede naman po kayo talagang tanggihan o tumanggi kaya lang talagang nakakatuwa po talaga kasi talagang through your promise, you're always within reach anytime na kumalabit po kami sa inyo. Kasi po sa totoo lang, ako po naniniwala, mas maganda na rin po na ang makarinig po ng paliwanag. Sabi nga, di ba, sa idiomatic, straight from the horse's mouth, sabi nga. Kasi kapag kayo na po yung nagsalita, talagang lahat na po talaga kami susunod. Kasi coming from the highest, parang higher order na po talaga. So, thank you so much po. Yung akin pong, yung aming pong token, kapag po nakaluwag na po, dadalaw na lang po ako sa schools, sa SDO Caloocan, and I'll hand to you your certificate and of course, our Christmas gift to you, Doc D. Thank you so much, thank you very much, Doc. Okay na po, pwede na po. Kung busy na po. Okay. Okay. Sige, pwede na po kayong mag-leave, Doc, kung may gagawin pa po kayo dyan. Thank you so much po. Marami pong salamat. Bye-bye po. God bless. Ingat po kayo dyan. Salamat po. Sa high school and I love Picture. you. Okay, teka lang. Doc G, teka lang po. Picture taking po muna kami sa inyo. Okay, AP teachers, please on cam po tayong lahat. On cam po tayo lahat, fellow AP teachers. Ayan, Sir Clint. Okay po. Thank you po, Doc. Thank you po, Doc. Bye po. Salamat po. Thank you po. Bye-bye. Okay. Okay po. Bye po. Bye po. Thank you po so much. Thank you po.